手中的雨线，手中是黄花口。ただいま四国からカンパネルに向かって移動しています。Welcome back mga kabisdak! This episode, nag-backpacking tayo sa Seoul, South Korea at pumunta din tayo sa kanilang mga sinaunang palasyo na until now, na-preserve pa rin nila ang ganda nito. Alam niyo ba mga kabisdak, napakaraming lugar na mapapahanga ka talaga sa ganda nito. Pumunta din tayo sa bundok at traditional houses. Sana panoorin niyo ang video na to at huwag kalimutan mag-like and subscribe. 일회용 교통카드 발매기 인수를 선택하십시오. 도착역을 선택하여 주십시오. 안녕하세요. 하나 주세요. 안녕하세요. 얼마예요? 감사합니다. 안녕히 계세요. I wash my clothes. I only brought 3 t-shirts, 1 long sleeves and 1 jacket, and 1 sweater that I am wearing right now. I brought 2 shorts also. That easy to wash and dry. 1 trouser. I wash my socks also. So my underwear. 수교 입구입니다. 다음 정류소는 푸르지오 625도 앞 관음사 입구입니다. Gonna be staying Junjudang tonight near the International Airport, probably in Onsu Station. So it's gonna be 20 minutes from the airport. So that's it for 1 week here in Korea. I enjoyed a lot. Most of the time I always go to the mountain for hiking.